Hi everyone. Today I'll show you kung paano po gamitin si ClipClaps. Pero bago po natin gamitin siya, dapat i-install muna ninyo siya. Download nyo na mismo doon sa may Play Store nyo. Hanapin nyo lang si ClipClaps. Ganito yung ganito siya. Ito mga ginagalaw ko. Okay? So, yun. Okay, simulan na natin. Okay, saka yun, meron akong 1.55 USD. Bali kagabi ko pa kasi ito ginamit. So, ngayon, ipoprove ko muna sa inyo na nagpipay talaga si ClipClaps. So, ito yung ito yung first transaction ko na ginawa kay ClipClaps. Bali, nag-try po ako na mag-withdraw ng $10. So, nagpi-pay out po siya through PayPal. And then, may mga Amazon gift check po siya, mga tickets. Pwede natin siyang gamitin yun. Pwede natin gamitin doon. Okay? So, ngayon, this is one of the proof na gumagana siya at nagpe-pay out po talaga siya. So, ito yung withdrawal history ko. So, ito yung history na ginamit ko. So, $10. Tingnan nyo po ha. Ipapakita ko po sa inyo kung umabot po ba siya dito sa PayPal account ko. Sandali lang. Okay. Ito. Nakikita nyo to? Ayan. You received $10 from the user Grand Channel Entertainment Limited. So, from ClipClaps. Dito sa baba, ayun, ClipClaps _PayPal. Ayun. So, na-receive ko na. Huwag mo na tingnan yung balance ko dito kasi nga, wala pa akong bago. Ito PayPal na ginagamit ko is ang bagong account lang. So, kaya para may maipikita po ako sa inyo. So, yun. Okay? Let's go back here. Kung paano po natin siya gagamitin. So, dito, one of the few ways na pwede natin siyang gamitin. Ito. I-play nyo lang yung video yung ganyan. Ayan. So, kung makikita nyo may orange dito. Ayun. Nag-reward na siya. After noon, automatically, kapag nagpe-play pa yung video or gumagamit kayo dito, ayan, yung orange na kulay dito sa baba, nakikita nyo ba? Ayan. Okay, so pag umaabot yan dito sa may dulo, dito, may rewards ka na. So, okay. Tapusin na lang muna natin ito dito, Pwede nyo pa yung orange. Yan. So, okay. Okay. Yan. Kahit hindi nyo naman piniplay yung video, as long as nag-scroll lang kayo dito, gumagana naman siya. Ano ba yan? Nabubulol ako. Kasi siya na Bisaya ko dahil. Okay. So, ayun. Ito. Tingnan na. There you go. So, ngayon, kukunin natin yung rewards. Tingnan natin kung anong meron sa rewards. So, ito yung dalawa na dapat nating kunin. Ito, tingnan nyo Open natin yan. So, may 100 coins ako. Pero may dalawa pang cards na natira. Okay. I-raffle. Ayun. So, another 100 points. So, after that, makikita po natin kung anong na-obtain natin. So, yun, 100 plus 20 na raffle coins ata ito. Tapos, clap coins naman. Okay, after that, here, ito yung ikalawang 50,
ito yung mga na-obtain. Napansin ko lang, no, yung sa ito yung tinatawag na silver chest. Yung isa kanina is yung gold chest. Ito, tingnan nyo to. Ito yung gold chest dito, ito. Tapos ito yung silver chest. Okay. So, pansin ko lang mas marami yung laman ni golden chest pag nakuha mo kaysa kay silver chest. So, yun lang naman. Tapos, itong spin, ayan, pwede natin yung i-click. Pag bago ka, naalala ko, may free na spin ako isa. Tapos, meron dito sa may lucky spin 5. Yun. Oo. So, ito may 5 na lucky spin. So, gamitin na natin. Okay? Para makita nyo din. So, dito parang swertihan lang. So, ayan. Okay, I have 21 na tawag nito, USD. Puti na lang yung ganun. Meron ng ganun. Puti na lang yung mga ganito. At least, may nakuha ka na pera kasi naman scroll ka lang ng scroll sa Facebook mo. Unless na lang may kumikita ka sa Facebook. Saan siya na? Okay, so here. Okay, we still have 2 out of 5 na spin. So, gamitin na lang natin. Para pantagdag na din ng clap coins. Okay, we have free. What was that? Silver chest. Hindi ko maintindihan. Ayun. Sorry. Tingnan lang natin after. Okay. Ito yung mga na-obtain ko. Here. Tingnan nyo. Pansin nyo, may ticket na tag $10 for Amazon. So, 6 iyon. So, dito natin siya makikita. Tingnan nyo ha. Ito. Tingnan nyo. Ito, yung 500k clap coins raffle, bali yung nakuha ko is 92 out of 120. Tingnan natin kung naka 120 ako. So, para makukuha ata yung may mga rewards. I'm sure may mga rewards ito dito. So, $10 cash raffle. Parang ganun. Okay, so ito. Ang importante, legit siya, nagpe-payout siya. So, katulad ng ibang application, the more you invite people, the more people who click from your link is the more money you get. Kasi ganun naman talaga siya. Ganun halos lahat ng app na kumikita. Credit yun sa owner na gumagawa ng application. Okay? So, yun. So far yun lang naman kasi dito kumikita ka lang talaga base sa videos na papanoorin mo, tsaka mag-share ka ng bali mag-i-invite ka ng tao. So yun, for now yun lang muna, and then salamat sa pagpapanood. I'll see you soon. Next video ko po ipapakita ko yung paano si Buzzbreak din kumikita din ng pera. Tapos mas nag-i-enjoy ako kay Buzzbreak kasi nga may nakukuha akong news, may nagiging updated ako. So watch out niyo yung video ko. I'm sure marami na ding gumagawa ng